basta na mag-overtime. So, parang ito yung bago nilang gawa. Ha? Tagal pa? Medyo isang gawali yung malaki na naman. Yum, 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 yum. Meron dyan, Be, yung malambot-lambot na. Ayan, Be, kunin mo sa akin, Be. Ayan, bigyan mo sa akin. Ang layo mo dyan. Dalawa, ano yan eh, dalawa 150. Saging pa more. Der! Tapos repolyo. Der! Tawin mo nga yung ano, Der? Sa rep. Ako, ang layo nyo dyan. Dito ang ano. Ay, may ulam pa yan dyan. Natinakpan lang ha. Ano, sige. Tulog-tulog na. Kain tayo.